What's up mga chong? For today's video, nag-decide ako na sagutin yung frequently asked questions sa mga na-upload na natin. Nakakailan na ba tayo? Diba? First, we uploaded the NISSAN NV350 PREMIUM's owner review. Next, Toyota Wigo G Variant's owner review. Sinundan natin yan ng top 10 things na gustong-gusto ko dun sa van natin. At top 10 things din na hindi natin nagustuhan dun sa van na yun. Tapos, yung huling-huli natin, yung BMW, yung guwapong-guwapo na E90. Now, dahil dun sa in-upload natin na yun, may mga kaibigan tayo na nagtatanong sa atin ng mga tungkol dun sa upgrade natin sa gulong. Ano bang nag-gain natin dun sa particular upgrade na yun? And many things such as yung pros and cons, may minodify pa tayo. Everything would be answered as we go through this video. So for now, I'm going to do an errand and I'll take you with me. Pardon if may makita kayong mga bagay-bagay sa likod ko habang nag-drive ako. And yeah, let's head out and let's talk about that particular tire upgrade na napakarami ng nag-gain na questions. Okay, dito sa channel na to, ilang beses ko nang nabanggit yung pag-upgrade ko ng gulong, right? From 195 R15C out of the showroom, nagpalit ako ng 225/70 R15. Well, it's not really huge of a change. Maraming mga van dyan nakaganon ng size agad. One classic example is the Super Grandia ng Toyota. Nakasakay ako doon as a passenger and okay siya. It enhances the suspension, right? Maganda yung ride quality. And one of the things that I gained here sa van na to is the ride comfort. Kasi yung lumang tires or yung tires out of the showroom, malog eh. Matagtag, masyadong matigas. Pagka naman nilambutan mo yon, you will run the risk of sabog. You don't know, baka magkaroon ng damage sidewall as you go by habang mainit. So, quite dramatic yung in-improve ng ride quality. Nung nakakabit pa dito yung stock tires na yon, iniisip ko sanang maglagay ng shackles para sa likod. Figured nung nakapagpalit na kami after 1 year of owning this van, napalitan ko na yung gulong, there's no need for that really. Kahit mag-isa ako dito, hindi na ganun ka rattly, hindi na ganun ka alog. It's more bearable, I would say. Number 2, sa mga things na tingin ko na enhance ng bigger or fatter na gulong is yung looks niya sa labas. Kasi naging mas proportion, in my opinion, yung size ng gulong relative to the size ng body. At yung grip. Can't stress enough yung grip. I have a garage sa alisan namin na bahay which is pa-incline. So whenever I wish to park there, kailangan ko mag-reverse going up because it's easier, right? Ang problema dun sa lumang gulong, more often than not, magsiskid yon. Iikot siya, so I would have to reset the approach and quite carefully i-feather ko yung clutch para makuha ko yung enough na grip. May additional labor on the driver's part dun sa gulong na yon. On this one, let me tell you, na-eliminate yon almost 90%. Kung mag-slip man to or mag-skid, going up that particular garage, siguro pagka lang inabutan ako ng ulan at pinark ko to dun sa loob ng garage na yon. So yeah, the grip was enhanced and it's a win. Another thing na nag-gain nitong ganitong klaseng gulong na setup, well, let me just mention first na all-terrain yung nakuha natin na gulong. All-terrain, it means medyo off-road capable, although hindi ganun ka gnarly yung mga kaya niyang pasukin off-road. So gumanda yung puncture resistance niya. Hindi ka kakaba-kaba pagka dumadaan ka sa mga gravel road na baka mabutas na lang yung gulong mo or what. It gave you the additional confidence to go practically anywhere. Wag lang dun sa mga sobrang off-road na putikan, creek crossing. Syempre, hindi to ubra dun. And those are the things that I would say na nag-gain nitong ganitong klaseng gulong, no? If I would have to pick something na naging cons ng pagpapalit ko ng ganong klaseng gulong ay, unang-una dyan, bumigat yung gulong. The rotating mass, if we talk about physics, yung rotating mass o yung unsprung weight, pagka mas mabigat yan, mas labor intensive para sa engine. And if we translate it dito sa van na to, yung steady na 100 dati dun sa payat na gulong, yung RPM ko naka-steady siya sa 2,600 to 2,800 RPM. Well now, for me to sustain 100 kilometers per hour, I would have to stay on the 3,000
RPM rev range. Anong repercussions nun? Sa madaling sabi, fuel wise, you would consume more fuel. Lalo mong mararamdaman yan pagka nasa highway ka, yung mahabang rektahan, right? Another thing na downside niyan is to stop rims. We've already established na naka steel rims na may hubcap to, which is quite narrow. Medyo hindi ideal yun para dun sa gulong, which gives me the reason to upgrade the rims or yung mags someday. Medyo binibuild up na natin yung idea na yung nagkaroon lang talaga ng pandemic, wala tayong income. Ang ina, may ipon tayong mga panahon na to, bibilin natin yung Rota version na kamukha ng OZ Racing Rally. Approve yun. Ang ganda nun dito sa van na to, because let me just mention this, I was actually going for a medyo rally-ish na forma ng van. Fan tayo ng rally racing, WRC, mga group B, ganyan. Diyan tayo mahilig. So I would get that kind of look pagka in-upgrade ko sa ganun, yung puti na OZ Racing Rally. Look at this, if you look it up in the internet, ang gaganda ng mga kotseng pinagkabitan niya. So yun, isa yun sa mga cons ng pagpapalit ng ganitong klaseng goma sa kasalukuyan niyang stock rim and tires, right? It's worth mentioning na hindi na ako naglagay ng any kind of spacers or adapters kasi wala namang rubbing, kahit full na liko left and right, walang sabit. Never issue yung kailangan mo pa maglagay ng spacer sa ganitong klaseng gulong. Pagka mas mataba pa dito, I have no idea. Wala pa akong nakita sa mga forum na naglagay ng mas mataba pa dito. And that will be it para dun sa top 1 sa mga FAQ sa mga in-upload natin na video. I just want to mention, nakakalimang upload na tayo in the span of like almost 1 month, and we've gained 106 subscribers as we go through upon the upload of this video. Hindi ko na namalayan kasi shoot lang ako ng mga pwede natin ma-feature dito. Edit lang ako ng edit sa computer natin. Nakatanggap lang ako ng email kay Google or kay YouTube saying that 100 plus subscribers, and nung chinek ko yun nga 106 na siya. As a way of saying thank you to all of you, magpaparaffle tayo. Stick around and stay tuned for that dahil i-announce natin yun sa susunod na upload natin ng video. Tingin ko timely lang kasi medyo iconic yung i-upload natin na susunod na kotse, collector's item if you may. Pag-aari yun ng isang kaibigan ng channel na to. Maghanap din ako ng the best na iparaffle para sa inyo mga taga-subaybay natin dito sa channel na to. And thank you. If you have questions tungkol dun sa tire upgrade natin o kahit sang part pa ng mga video na in-upload natin, please hit me up on the comment section down below. Also, paki-like nyo naman tong video na to kung at least na-entertain kayo. Share nyo na rin para kung may mga van owners dyan, NV350 Premium owners na gusto rin mag-upgrade ng ganong klaseng gulong, they have their reference. Yun naman ang goal natin dito sa channel na to, no? At least para sa mga content natin, makatulong man lang sa mga may ganitong klaseng sasakyan. Yeah, that will be it for today. Thank you so much for joining me on another video. This has been your Garage King. You drive safe.